I am here at San Fernando, Camarines Sur. But before that, I just want you to greet a good morning and happy Monday to all of us. So ngayon, we have a special lucky girl surprise bound to Tinambak, Camarines Sur. At sino kaya ang maswerteng lucky girl na isa-surprise natin from Tinambak? But before that, ito ang ating special surprise for our lucky girl for this morning. And now, I am Ate Angel from a surprise ambassador of JFS Petals and Services. And I would like you to greet a happy, blessed morning this day. And now, to follow us on our social medias, our JFS Petals and Services flower bouquets, for our Facebook account, the JFS Petals and Services, and for our Instagram is the JFS Petals, and for our YouTube channel, you may subscribe at JFS Petals. And now, salubungin natin mamaya ang ating surprise lucky girl for this morning. Tara, samahan nyo kami. Thank you so much! Guys, good afternoon. So, andito na kami sa Tinambak. So, andito yung lucky girl na isa-surprise natin. Tara, samahan nyo kami para surprise natin. Ayan, dito siya. Nakatira. Saan ba yun? So, hindi niya alam na isa-surprise natin. Sabag, may surprise niya. No, pero carry lang. Yan, hanapon mo yung ano. Ayan. Armando? Oo. Ito papa muna, yung girl na. Yung girl na. Tao po. Tao po. Tao po. Ay, magtatanong lang po. Dito po nakatira si Karen Domingo. Saan po si Miss Karen? Ay, ikaw po. May papareceive po sana akong package po. Kasi yung padala po ata siguro. From po. Wait lang, Shopee. Ay, sige po, sige po. Ay, ikaw po. Ay, ma'am, may po kasi, may dumating po kasi sa amin. Bali po, hindi pa po kasi siya bayad, bali cash on delivery. Pero, na lang po kami, tig-inform namin. Tingnan nyo na lang po sa video. Yan na raw po mamaya. Apo. Tingnan nyo na lang po kung yun talaga sa inyo po. Hindi ko po kasi Wait lang. Taga dito po talaga kami sa pa. Ano kasi siya, ma'am? Hindi ko alam kung sa inyo. Pero, amin na lang. Ma'am! Ayan, so, ma'am, ito po, regalo po sa inyo ng inyong pinakamamahal. Okay. So, alam niyo naman po siguro na galing siyang, nasa Cotabato siya, di ba? So, we are from the JFS Petals and Services. So, gusto lang namin kayo surprise ng isang
binabati ng happy mansari from your boyfriend, beloved boyfriend from Cotabato. Palakpakan naman. Masaya ka ba, ma'am? Sobra, ayan. So, ayan po, padala niya po para sa inyo. Meron po kayong human size panda bear, meron din po kayong cake, at meron kayong balloon dyan sa loob, hindi na natin nilalabas. But before that, ma'am, meron akong gustong basahing message para sa inyo na pinapasabi ng inyong, eto, wow, a life-size panda bear. Kaya mo ba, ma'am, or hindi? Sige, kargayin mo muna. Yan. Okay. Dito na muna siguro siya. Diyan ka muna, panda. Ayan pa. Yung iyong, balloon na nakalagay ay Happy Mansari Social. Happy Mansari parang wala. So, ito ang message ng iyong boyfriend. Happy Mansari Yam, or alam ko na yung Yam, you are mine. Wow, bongga. Please, alagaan mo palagi ang sarili mo. Alam mo naman na gusto ko para sa'yo. Sana di ka magbago, and I love you so much. Yan. So, ma'am, ano naman ang gusto niyo sabihin sa boyfriend nyo? Now, all the way from Cotabato, sinurprise ka. Yam, thank you so much. I love you. Mahal naman kita. So, thank you so much, ma'am. Ayan, happy Mansari sa inyong dalawa from the bottom of the heart of your boyfriend. Happy Mansari. Ayan, so, yan ang aming surprise rock for you. So, pwede sigurong mag-picture ka muna. Hindi kita yung ano niya. Okay, mga kapuso, mga kapamilya, ang ating maswerteng girl na sinurprise here from Santa Cruz, Tinambak, Camarines Sur. I see Ate Karen Domingo. Ayan, a happy mansari from their boyfriend from Cotabato all the way here from Tinambak. Sabi nga nila, love is not caring about long distance relationship, but also in our hearts, in our dignity and peace. Thank you so much. Again, we are from the JFS Petals and Services. I am Ate Angel, the love and surprise ambassador. Thank you so much. And again, this is Ate Karen Domingo with her surprises. Thank you.